Hi guys, my name is Sir Gian. So pag-usapan po natin ngayon yung tinatawag nating truth tables, no? Ito ay pinag-aaralan po sa logic. Okay, so pag-usapan natin siya, ano nga ba ang meron sa truth tables, no? Sabi nga dito sa statement ko, madali lang to, true or false lang to. No? Sabi nga, more on true or false nga lang naman, no? So pag-usapan natin siya. Okay, when we say truth tables represent the relationship between what? The truth values of propositions and compound propositions drawn from the given proposition as in the given propositions. No? Pag tutugmain natin yung dalawang compound proposition based on the what? Based on the operations of propositions. Now, as you know, in logic, we use variables to represent proposition in the same way that we use variable to represent what? Numbers in algebra. Kung sa algebra class, ang madalas na nire-represent natin when it comes to the variable is numbers. When it comes naman po sa logic class ay more on true or false. While a variable in algebra can take any value. So, sa algebra daw can take any value, kahit anong value yan pwede. But a variable in logic has only true or false. Sa logic, true or false lang po. Okay, next. For its value, in fact, true or false are the numerical constants of logic. True or false lang po yung tinatawag nating numerical constant ng logic. Kumbaga sa algebra, meron din po tayong mga tinatawag na constant na kung saan ay part po siya ng formula or talagang hindi nababago sa madaling salita. Okay? So, next. Ayan. Ano nga ba ang mga truth values ng different sets of operations? Okay? So, sa different sets of operations, ito po ang kanyang So, kung napag-aralan po ninyo yung lesson 1, nasa link na nasa description po yung link para mapanood nyo yung prerequisite ng video ito. Conjunction, disjunction, negation, biconditional and biconditional. Okay? So, bago natin simulan siya, class, lagi nyo tatandaan na meron tayong tinatawag na constant truth values. So, kapag dalawa ang given proposition, example, kapag dalawang statement lang, let's say the first statement is P, and second statement is Q. Okay? Yun yung dalawang statement niya. So, ang constant truth values niya ay ito. So, kumbaga, pag sinabi natin constant truth value, siya yung panimula. Siya yung first step na gagawin mo. First, write the constant truth values according to the given. Kung ilan yung given na propositions or statement. At meron din tayong pang-tatlong propositions. Kasi hanggang 3 lang naman muna yung ini-encourage ko sa mga students ko. No? Kung hindi kita estudyante, I enjoy watching. No? So, sa mga estudyante ko kasi, ini-encourage ko lang muna kasi hanggang 3 lang muna. No? Hayaan na nila, baka pagpatuloy nila yan sa kursong pipiliin nila. Okay? Ayan. So, yun yung formula or yung constant truth values ng 3 propositions. Now, pag-usapan natin ngayon yung truth values or truth tables ng isang conjunction. Tatandaan, ang statement P, siya lagi ang first statement. Kahit hindi letter P yan, class, kung Q ang first statement, edi siya ang una mong gagawin. Okay? This is your first statement and then let Q your second statement. Then, ito ang tawag dito ay yung tinatawag natin propositional form. Siya yung mag-i-state kung true or false. Propositional form. Kasi nga may mga connectives na siya eh. Now, paano natin malalaman ng mga sets of conjunction ay true or false? Malalaman po, class, kapag true lang, magiging true lang ang conjunction kapag ang first and second statement is true. That is true also. So, the rest is false. Kapag magkaiba siya, kapag true and false yung isa, which is if there are different, that is false. Kapag parehong false din, that is false also. Ulitin ko, sa conjunction, magiging true lang ang statement kapag ang first and second statement ay true. Okay, next. May ambulansya po ulit. Commercial po. Okay, biro lang. Yan. So, dito naman sa disjunction class, ganun pa din. Magiging true lang ang statement or
magiging true ang statement kapag kahit isa sa mga sets of statements niya po ay, kahit isa dyan ay may true. Kahit isa lang. No? Kahit isa lang. At least one. Kaya nga kaya tinawag siyang at least one. Kahit isa meron. Basta may isang true statement dun sa problem, true na siya. Magiging false lang po siya kapag parehong false po siya. Okay? So, next. Now, let's go for the negation. Sa negation kasi class, that is forgetting the opposite of the what? The opposite of the given statement. Kung kukunin nyo po yung opposite ng isang given statement class, yun ay isang negation. So, halimbawa, kung ang statement ay true, if you get the negation, that should be false. The next, kapag false naman ang isang statement, gagawin mo siya true. Okay? Nakakuha ba? Okay, next. Yan. Sa conditional naman po class, dito tayo medyo magiging practical. Si conditional kasi class, isa lang ang false niya. Kapag yung first statement is true at kapag ang false is exactly false statement. Kapag ang second statement is exactly false. Diyan lang siya magiging false. Ulitin ko. Sa isa lang siya pwedeng maging false. Kapag ang first statement ay true and then the second statement is false, the conditional formula is false also. So, the rest is true. Kung nakikita po ninyo sa inyong mga PowerPoint or sa inyong mga screen po yan. Okay? Next. Ayan. So, dito tayo sa biconditional. Sa biconditional naman po, class, dito natin makikita paano ba natin malalaman na ang isang statement ay true or at false. Magiging true lang ang statement ng biconditional class kapag ang first statement at second statement ay parehong true or parehong false. Yan. Okay? Diyan siya mag-focus. Then the rest is false. Pag magkaiba yung statement, kapag halimbawa yung first statement is true, tapos yung second statement is false, magiging false po siya. O balikan natin, kapag ang first statement is false, then yung second statement is true. So lalabas pa rin po siya na false. Okay? So let us now proceed to our sets of examples. Okay class, sa example number 1 po, pag-usapan po natin yung first statement. The first statement should be, construct a truth tables of the following statement. The negation of P conjunction Q. Paano po tayo makakapag-build na tinatawag nating truth tables? So una, tingnan nyo po muna mabuti kung ilan po yung equation or ilan yung propositional na given. Ilang propositional statement po ba ang binigay? Or yung propositional variable. So that is 2. So meron tayong tinatawag kanina na constant truth values. Kapag dalawa po ang kapag dalawa po ang propositional variable na given, may dapat na gamitin ka doon. At kapag tatlo naman ay may dapat ka rin gamitin doon. So since dalawa lang po yung ating statement or dalawa lang po yung propositional na given natin sa number 1, ang pag-uusapan lang natin yung statement P and Q. Okay? So yan po yung first step. Kukunin niyo po yung constant truth values nung pang dalawang propositional variable. Now, ang una niyo pong gagawin is to get first the yung nasa loob ng parenthesis, which is yung P conjunction Q. Now, ngayon, therefore, kukunin mo ngayon yung tinatawag nating P conjunction Q. So, ang gagawin mo, titignan mo yung green na table mo dyan, which is yung conjunction table ko dyan. Titignan mo dyan, class, kung alin dyan yung true or false statement. Example. So, eto, true at saka true pareho. Kung titignan mo, parehong true ito, parehong true ito. So, since parehong true yan, kapag in conjunction, P conjunction Q, the answer is true. Now, the second is true, then false. So, that is false. Then, sa number 3 then, false tapos true, then equals to, tapos yun yung sagot ay false. At ganun din sa last is false. Now, meron naman, ang susunod naman natin na set of answers, sorry po, hindi nyo po ako nakikita. Yan, ang susunod naman po natin gagamitin, yung tinatawag nating negation, no? Yung pag-negate na po, nung tinatawag nating symbols, no? Let us erase this one. Erase ko muna po ito para mas makita po ninyo yung mga statements.
Now, next is yung final answer natin, which is yung mismong given. Kukunin natin yung negation ng P conjunction Q. So, kukunin po natin ngayon yung kanyang answer. So, kapag sa pagkuha naman ng conjunction or sa pagkuha naman ng negation ng conjunction P and Q, kukunin nyo lang po yung kabaliktaran ng nandito. Yan, or yung negation niya. So, yung negation symbol niya, makikita mo dun sa red na table. Yung red na table dyan, yan yung tinatawag natin negation symbol. Babaliktarin lang po natin yung mga given statements, no, according to the given proposition. So, since ito ang first statement is true, gagawin mo itong false. False statement, gagawin mo siyang true. And then false statement should become true. And also false statement is true. So, now, let us erase this one. So, burahin po natin para mas makita po ninyo kung ano nga ba yung essence ng truth tables dito. So, therefore, yan po yung ating truth table sa example number 1 na negation of P conjunction Q. Okay? So, let us now proceed to example number 2. Sa example number 2 naman po, class, ang ginagamit naman, ang statement natin is P disjunction negation Q. Now, so since dalawang propositional pa rin po ang nakikita nyo or dalawang propositional variable pa rin po ang nakikita ninyo, gagamitin po natin yung i-construct pa rin po natin yung truth values ng pang dalawang variables, no, which is yung tinatawag natin constant truth values, no. So sa part na to, class, may makikita, ang una nyo pong titignan dyan kung meron po bang isang letter sa kanila or meron bang letter na may negation symbol. Kung mapapansin po ninyo, merong negation symbol dyan, that is yung letter Q. So, ang una mong gagawin para mabuo natin yung final answer, kunin nyo po muna yung negation Q. Kasi nga, sa problem, meron tayong negation Q. So, lahat daw po ng negation ng Q statements. So, true statement, kapag kinuha mo siya, magiging false. False statement, magiging true. Then, true statement, magiging false. And then, this is false now, magiging true statement. So, that is our answer for first column or for the third column. Okay? So, for the final answer, class, okay? So, for the final answer, let us erase this. Yan. So, for the final answer, kukunin natin po yung mismong given, which is yung P disjunction negation Q. So, kukunin po natin yung disjunction neto P tsaka nung negation Q. Kasi, yun po yung tinatanong. Hindi naman po yung isang Q. Yung P, negation Q. Now, kukunin natin yung disjunction niya, no? So, ang sabi ng disjunction, class, kung titingnan nyo mabuti yung table ng disjunction, pansinin po ninyo, sorry po, medyo hindi maganda yung pagkakaano. So, where is my eraser, please? Yan, my eraser. This is my eraser. Yan. Yan. So, mapapansin ninyo sa disjunction, magiging true lang ang isang statement kapag at least one true statement. At least may isang truth statement. So, sa unang part, may isang true. So, this is also true. So, sa second statement, dahil parehong true, that is also true. So, since this is same false, dahil parehong false, that is false. Then, dito naman sa last part, dahil may isang true, that is still true. Okay, so kung ano yung mga binibilugan kung napapansin nyo, class, ayan po yung isosolve ninyo or ayan yung ipagko-compare ninyo para makuha po yung tinatanong nung last column or nung mismong given. Yan, so that is our answer or our truth tables in example number 2. So let us now proceed to our example number 3. In example number 3, negation of negation P conjunction Q. Ano nga ba po ang meron dito sa taong tuloy? Meron po dito sa given na to. So, let us go first for the equation. So, since dalawang po ulit siya, since dalawang propositional variable po ulit siya, class, so, pang dalawang propositional variable lang po yung gagamitin natin constant truth values. So, kung ang first gagawin natin ay hanapin mo muna po kung sino yung may negation symbol. So, as of this given, ang may negation sa kanila ay si P. So, kukunin mo ngayon yung negation P. So, lahat daw po ng negation P
Lahat daw po ng negation P ay kukunin mo. When we say negation, the opposite of the given statements. So, true statements, this should be false. True statement, it should be false also. False statement should be true. And then false, then this is true. Okay? Yan. So, let us erase, no? Erase na natin siya. Yan. Erase po muna natin siya para mas magandang tignan. Ayan. So, ayan na po yung ating first statements. Yung sa negation P. Kasi sinolve po muna natin yung negation P eh. Okay? Next. So, let us now solve for what? Negation P and Q. No? Negation P, conjunction Q. So, yung nasa loob na po ng parenthesis ang kukunin natin. Yan. So, mapapansin ninyo class, yung first statement is what? The first statement is negation P. Ito yung first statement. Then, the second statement is Q. Yan. Babase po kayo doon sa first statement, which is yung negation P. Para makuha niyo yung truth values. Hindi po yung straight siya, yung straight na makikita po ninyo. Pagbabasihan niyo pa rin po yung pagkakasunod-sunod nung kanyang statements or according to the given statements. Kung babaligtarin po natin ito class, ganito po ang itsura niya. Dito, ganito po yung kanyang itsura. So, ang first statement is negation P. Yung negation P statement is false, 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 true, then true. Then, the statement Q should be, statement Q should be true, false, true, and false. Now, kung titingnan nyo mabuti, yung conjunction, P conjunction, negation P, conjunction Q, titingnan nyo po ngayon yung table ng conjunction. Yung table mismo ng conjunction. Ngayon, kailan pwedeng maging true statement? Kailan magiging isang true ang isang propositional form? Kapag parehong true yung dalawang statements. So, as you can see now, make sure na parehong true statements yung dalawang statement. No? Parehong true sila. So, may mapapansin ba kayo ng dalawang true dun sa mga nakasircle dyan? Yes, meron po yung isa. Ito po ngayon lang yung true. Then the rest is false. Kasi ang rules ni conjunction is magiging true lang ang isang propositional form kapag po parehong true sila. So this is also a false. Okay? So may question po ba? If you have some question at mag-comment lamang po tayo. No? So let us erase this one, erase this. Yan, burahin natin itong mga yan. So pagkatapos po niyan class, ang susunod po natin gagawin is yung mismong given na. Let us get the negation of P and the conjunction Q. Now, kukunin mo ngayon yung kabaligtaran ng mga nandito naman. Kasi nga, nasolve na po natin yung nasa loob ng parenthesis. So, let us get now the negation of the problem. So, false statement, negation, that is true. False statement, that is true. True statement, that is false. And then false statement, that is true. Okay? So, that is our answer for, let us erase, drawing ko siya class para mas presentable siya tignan sa inyo. Ayan. So, the answer is, the answer in our truth values number 3 is this. So, I hope sana nakikita niyo po at may natututunan po kayo sa simpleng discussions po with Sir Gian. Okay? So, let us now go for the example number 4. Construct a truth tables of the following statements. So, P, disjunction, Q, conditional R. Conditional negation R. Okay? So, titingnan niyo po mabuti, ilan ba yung letter na makikita? So, you have 3 letters that you can see on the particular given. So, gagamitin natin yung constant root values ng pangtatlong variable. Okay? Now, first technique, kukunin yung mga may negation symbol or yung may mga negation statements. So, sa mga letters na given, sa mga letters, makapapansin ninyo, merong negation na symbol dyan, which is yung negation R. Si R, kukunin mo ngayon yung mga negation or yung mga kabaligtaran ni R, yung part ng R. So, kukunin mo ngayon lahat ng negation na to. Sorry po, medyo hindi ko gusto yung part na yun. Yan. Kukunin mo ngayon yung negation ni R. Okay, just focus on the table R. Kukunin mo lang yung mga kabaligtaran niya or yung negation. No, yan. Get all the negation
of that particular problem. Yan, kukunin mo ngayon yung negation niya. So, true, so this is false. False, this is true. True, this is false. Then false, this is true also. True, false. Then this is true. This is false. And this is true. Now, so nakuha na po natin yung negation R. Okay? So, sa part naman na to class, ang susunod naman na kukunin natin yung mga nasa loob ng parentheses. Yung mga nasa loob po ng parentheses ay yung Q conditional negation R. Now, ngayon kukunin po natin yung Q tsaka yung negation R. Sila po ngayon, kukunin po natin yung kanilang mga conditional statements. No, yan. Kukunin po natin yung mga conditional statements nila. Now, kung mapapansin po ninyo kay conditional class, magiging false lang po ang isang statement kapag yung first statement is true and the second statement is false. Nasa color yellow. Tingnan niyo yung color yellow na table nyo, which is here. Ito siya, ha? Ayan. No? So, ayan po yung tinatawag nating excuse me, conditional. So, ngayon, ito lang yung false statement. Yung first and second statement, yung first is true, then yung second statement is false, the conditional is also false. Now, meron dyan na false statement. Ilan? That is 2. Yung first statement, true and false, ito siya. So, that is false. Meron pang isa. Alin dyan? Yung nandito. So, this is also a false. Now, seeing true, then the rest are all true. This is also true. This is also true. And this is also a true statements. Statements, no? Statements. Yan. Okay, so let us erase this kind, itong mga circle para mas matandaan po natin kung paano po natin siya sinusolve, no? Ayan. Okay, ngayon meron pa tayong isa pang problema. Paano ba natin siya masosolve? Yung final answer is, kukunin na natin yung P, then disjunction of Q, conditional negation R. Okay, so nandiyan na po tayo sa part na statement na kung saan nasa last answer na tayo. So ngayon, kung titignan po ninyo mabuti, kukunin daw natin yung P, at saka yung Q, conditional negation R. Yan, bawat sets po yan, kukunin natin. Now, tignan mo ngayon yung conjunction table mo. Punta ka ngayon sa conjunction table mo. Kailan magiging true ang isang conjunction table? So, tignan niyo po siya mabuti. Check niyo po. Yan, binibilugan ko siya kasi para mas matandaan po ninyo. Yan. So, pupunta ka ngayon sa negation symbol, sa disjunction symbol mo. Sorry, disjunction symbol mo. Ba't conjunction ako ng conjunction? Disjunction table, kasi pababa. Okay, pababa po siya na gano'n. Okay, that is disjunction table. Now, kailan magiging true statement? Kapag parehong true lang po. Ay, at least one is true. At least one. So, dito, kung may mapapansin ka, may isang true dito. Yung isa true, yung isa false. So, that is true. Parehong true, that is true. Disjunction ang pag-uusapan natin, ha? Tignan nyo po yung disjunction table dito sa screen. Okay? Now, this parehong true, this is true also. True, same true. Then this is same false. So, this is false. So, false, true, this is true. This is also true. And false, true, this is also a true statements. Okay? So, now, therefore, class, the answer in our, the answer in number 4 is, the example number 4, the truth tables for the number 4 is this. Okay? So, ayan na po yung kanyang sagot. Okay? Yan. So, I hope na may natututunan po sana kayo, no, mga kaibigan. Okay? So, let us now proceed to our last problem. On the last problem, class, we have the construct the truth tables of the following statements. P, disjunction Q, by conditional negation P, conditional negation R. Okay? Medyo ano to parang feeling ko medyo madugo itong part na to. Okay. So,
since tatlo pa rin yung since 3 pa din po yung kanyang tinatawag nating propositional variable, gagamitin pa rin po natin yung pangtatluhang propositional variable. Now, tignan niyo po mabuti, alin po ba yung mga may negation symbol. First is yung negation P, kasi siya yung mas nauna P, Q, R, diba? Then yung negation R. Okay? Pagkatapos, yung dalawang nasa loob ng parenthesis. For 2 letters na yung focus natin. So, unahin natin is yung P. Yan. P. Disjunction Q and the negation P, conditional negation R. And then the last is yung final answer, which is P, disjunction Q, by conditional negation P, disjunction negation R. Okay, yan. So, buo na siya. Binuo ko na muna bago natin siya i-solve, no? Okay. So, ayan. So, balik na tayo. Okay. So, una pag-usapan po natin yung negation P. Lahat daw po nung column P, kukunin natin yung negation niya. So, ang first column niya is true, so magiging false ito. Next, this is also true, magiging false. Then, this is also a true, so magiging false po siya. Sa number 4, true statement, magiging false po siya. Then, this one, false statement, magiging true. Kasi negation negation na pinag-uusapan. False statement, this is a true. False statement also, this is a true statement. And then the false statement also, and this is a true statement. Now, let us now proceed for the negation R. So, negation, kunin mo yung negation ng R, that is false. This is also, what is this? This is true. Then this is false. Then this is true. Then this is also a false statement. So, kukunin nyo na yung kanyang negation, no? This is true. Then this is false. And this is true. Ayan. No? So, medyo malapit-lapit na po tayo sa ating katotohanan, no? So, malapit-lapit na sa katotohanan, guys. Patapos na po tayo. Okay? Let us erase. Erase ko lang ito, class, para medyo siya, magandang tignan. No? Tapos, pagkatapos po niyan, class, proceed tayo sa tinatawag nating P, disjunction Q. So, lahat ng P, disjunction Q, kapag magiging true lang ang statements, kapag at least one ay may true. Kahit isang statement lang sa kanila ay may true. So, as you can see, parehong true. So, this is also true. So, parehong true statements. This is true also. So, may isang true kahit papano. So, this is also true. May isang true kahit papano din. So, this is also a true statements. Then, dito din, kahit isa may true pa din. Then, this is false and true statements. So, this is also a true pa din. Parehong false. Since parehong false, dyan na siya magiging false. So, magiging false statement lang po siya kapag parehong false yung given statements. Okay? So, ayan na po yung sa next. Third to the last, no? Pangatlo na ata yan sa panghuli. Okay? So, let us erase this. Ayan. Okay. So, dito naman, yan. Yan. Negation P, tsaka negation R. So, negation P tsaka negation R, kukunin nyo naman po yung biconditional. Sa biconditional, you can check your guide, yung yellow na table po dyan. So, parehong false, so that is true. So, magiging false lang ang isang statement kapag yung exactly first statement is true and exactly the second statement is false. So, false and true. So, hindi naman yun yung false statement, still true pa din po siya. Since this is a false. False same, this is also a true. Then, false, then true. So, this is still true pa din po. Titignan nyo, just check the color yellow table, yung color yellow lang po yung check nyo dyan. True, then false is the second statement, yan na siya magiging false. Then, parehong true ito. True statements. And then, true, false,
yun lang din naman yung false statement niya. Then, parehong true, that is also a true. So, ayan na po siya. So, titingnan nyo po mabuti yung mismong eksaktong yung eksaktong truth values niya when it comes to what? Conditional. Okay? Yan. Sige, burahin ko lang po para mas magandang tignan ulit. Ayan. Oh, sorry. May natamaan na isa. Ayan. Sorry class kung medyo mapapahaba yung laman ng video. Pero, wag ko na lang tapusin. Kung ayaw mo tapusin, di ba? No, at least, gusto ko may matututunan ka pa din. Okay, ayan. Sa last naman is yung biconditional. Titignan ko ngayon sa color violet na symbol or yung color violet na biconditional sign dyan. Now, titignan nyo po, lahat daw ng true statements kapag parehong true at parehong true or parehong false yung isang propositional form. Now, so, parehong true. So, the value is true. Just check the violet table. Mag-focus ka lang dyan. Then, true statements, still true. True statements pa din, true statements pa din. Okay? Then, next, true statements. Then, this is true statements also. This is true. So, magkaiba. True, tsaka false. This is false. Parehong true, still true pa din. Then, false, since parehong false, that is true pa din. And then, magkaiba, false and true. So, this is still true. Yan. So, that is our answer in our last problem. In our last equation. So, yan na po yung ating sagot. No, sa ating last problem. So, medyo buburahin ko lang para makita po ninyo yung kabuuan ng mga final answers natin. So, that is our answers in all of our sets of examples. Mahaba man po itong videong ito, pero dinetailed ko po talaga para mas maintindihan ninyo at mag-gets nyo po itong lesson na ito. Muli po, kung may natutunan po kayo ay mag-like lang kayo, mag-share, mag-subscribe ka na rin para masaya. Okay, so yun lamang po. Maraming salamat po sa mga nanood. I hope na sana may natutunan po kayo. Ako po muli si Sir Gian at ito po ang numero ni G. Ako po ay nagsasabi sa inyo ng isang makasaysayang goodbye and God bless you.